Sama ninang ni ko. Mulai sa dari yun ninang. Nung ako dyan kami ni Hogan, binggong namin ako. Mono, niluluan ni shopping. Hobi malinang. Kami Bapa malaw ka tubo, kami shopping pa inundong. Jadi, soal yung naman ko na, balgay na tiyang iruma, balgay na tiyang isopo. Nung gabi, si Matuam, poro namin ang tuwan. Nung gabi ang malinang ko. Sa ako pa kumasa ng iyong yatang pasang. Ako malinguaray na matangkatanggahan din. So mga taon ni puro-puro berito, tungtangkas marami-rami. Sabi natin ko, puso may natin ang pinagdabihan. Tusima mga lakang puro-puro berito, sa tusima na patapak sa ulian. Sa misal na ito sa atipatian. Nung ang dalo kami na tuwag mo inang siyan, nung matukunan marga malaw. Sa hanggang oras, dala sa upang gabihan. Puro, tugon namin mo, pasatol namin mo, panapakol namin mo, diba kasi si Matuan. So, muli pa nang di parmusik. May malo kung marami amang namalunani, asabi ko na pinagin ng pagsusik. Asadik. Awas. Di luar dia. Awas. Jadi biar kenal kalian sama aku dah, baru aku malu aku kalau apa baru ini di toko kosek itu roda. Tio ma akhir ini mau kabar. Kau juga baru kalau ada kesempatan jauh aku juga kalian nanya. Boras mah. Sama siapa? Magabi, asal magkakas ang mahal mo.
Selamat melalui narik kandidat.